Ay, naku, may sus. Yan, Jaden. Tagilid ka. Gilid. Parang kinikilit yung puwit din. Sabi ni mama mo, maglalabas daw ng meat. Hindi ko makita yung sasabi niya, meat daw. Na ano, bone. Hindi ko makita. Yan ang nilabas ko. Kasi ako ko si Jaden kanina eh. Hindi ako makapaghalong Hi!